Tropical Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang gabi po. Ito po ang ating latest update ngayong araw, July 1, 2023. Umiiral pa rin po sa ating bansa itong southwest monsoon o yung habagat na patuloy nga po nagdadala ng mga pag-ulan sa western section ng ating bansa. Posibleng nga nakakaranas ng mga biglaang pagbuhos ng pag-ulan dito nga sa may parte ng Bataan, iba sa Bales, Pangasinan, dito nga po sa may parte ng La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, at maging dito nga po sa may partehan ng ating Mindanao. At ayon nga po sa ating advanced weather forecast, meron nga tayong posibleng dalawang low pressure area na imumonitor. Yung una nga po ay posibleng dumaan dito sa may parte ng Mindanao at mababa naman ang tsansa na maging isang ganap na bagyo. At susunod po niyan ay posibleng may mabubuong low pressure area sa labas ng ating bansa at papasok nga po ng ating Philippine Area of Responsibility. At malawak nga po yung diametro nitong nasabing low pressure area na yon. Kaya yun po ang ating susunod na imumonitor kung ano nga po ba yung posibleng magiging senaryo nito. Sa ngayon nga po, asahan natin mahina at katamtamang pag-ulan sa may parte ng Lawag, Bigan, sa may Kandon. Asahan din natin dito sa may parte ng La Union, dito po sa may Pangasinan, Baguio. Asahan din natin na may mga biglaang pagbuhos ng mahina at katamtamang pag-ulan sa Iligan, Inchangge. Asahan din po natin dito sa may parte ng Lingayen, San Jose, Tarlac, dito po sa iba Sambales, sa may Bataan, Metro Manila. Asahan po natin may posibleng mahina at katamtamang pag-ulan at yung ating localized thunderstorm. Dito naman po sa may parte ng lubang, asahan natin may biglaang pagbuhos ng malakas na pag-ulan. May mga pulupulong pag-ulan, posible pong maranasan dito sa may parte ng Palawan. Ito nga po'y panandalian lamang at mahihina lamang po. At dito naman sa may parte ng Visayas, sa may parte po ng Katarman, at dito sa may parte ng Bicol region, sa may Bulan, ay may mahina at katamtamang pag-ulan. Dito naman po sa may parte no ng ating Mindanao, meron nga tayong pag-ulan dito po sa may parte ng Don Carlos, Marawi, Malaybalay, Laak, Cotabato City, Pagadian, Dipolog at sa may Ipil. Asahan nga po natin meron tayong mahina at katamtamang pag-ulan, pero sa may parte po ng Don Carlos posibleng may mga malalakas na pag-ulan po. Dumako na tayo sa ating advanced weather forecast. Ayon nga sa ating advanced weather forecast sa bukas nga po July 2. Asahan pa rin po natin na magkakaroon ng mahina at katamtamang pag-ulan. Malakas nga po yung bugso ng ating high pressure area dito sa may parte pa rin po yan sa karagatan ng Japan at yung ito nga po yung ating southwest monsoon. Pagdating nga po ng July 3, magkakaroon nga po tayo ng possible low pressure area. At pagdating naman po ng July 4, yung possible low pressure area natin ay dito na yan sa may parte ng Mindoro provinces. At magdadala po yan ng mahina at katamtamang pag-ulan lamang. Pagdating ng July 5, magiging maganda at maayos lang yun ang ating panahon. Asahan natin sa gabi meron pong mga biglaang pag-ambon o pagbuhos ng pag-ulan. Pagdating ng July 6, magiging maganda pa rin po ang ating lagay ng panahon. Asahan lamang pulin natin. Pagdating nga po ng gabi, meron po tayong mga pag-ulan. Pagdating po ng July 7, magiging maayos at maganda pa rin po ang ating lagay ng panahon. Pagdating po ng July 8, makikita natin dito magkakaroon namang makakapal na kaulapan at magkakaroon nga tayo dito ng possible low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At ito nga po mapapansin natin ha, magkakaroon tayo dito ng ITCC o yung Intertropical Convergence Zone at yung panandali ang low pressure area na nabuo ay nalusaw din po kagad. Pagdating ng July 10, ito nga po magkakaroon na nga po tayo ng panibagong low pressure area na mabubuo sa labas ng ating bansa. Mapapansin nyo nga po ha, malawak nga po yung kanyang diametro at ito'y posible po maloob dito nga po sa ating ITCC. Kaya ito po yung ating imomonitor kung ano nga ba yung magiging posibleng senaryo nitong nasabing posibleng low pressure area na mabubuo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan,
Kahit nga po, ito pong ating advance prediction ng ating European Center ay possible scenario pa lamang po at malaki pa rin po ang posibilidad na magbago po ito. Kaya manatili po tayong tumutok sa ating advance weather forecast para malaman natin yung mga posibleng samang panahon na makakaapekto sa ating bansa. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.